mayaman, may api sa mundo. Kapalaran kung hanapin, di matagpuan. At kung minsa'y lumalapit nang di mo alam, o bakit kaya may ligaya lumbay sa pag-ibig, may bigot tagumpay. Di malaman, di maisip kung ano kapalaran sa atin ay naghihintay. Bakit kaya may ligaya lumbay sa pag-ibig, may bigong tagumpay. Di malaman, di maisip kung ano kapalaran sa